guys, Mark here again and welcome back to my channel. If you're new to my channel, you love cars, DIYs, and anything car related, please consider subscribing and check out my playlist. On our video for today guys, ituturo ko sa inyo yung mga basic knowledge na dapat yung malaman sa engine bay ng Toyota Rush ninyo para at least kung in terms of maintenance, hindi naman kayo kumbaga maluloko ng ibang talyer. Okay, let's say papalitan sa inyo yung ganito, papalitan sa inyo yung ganyan. And also pagka gusto niyo rin mag-DIY like yung mga pag-top up ng fluids, at least alam niyo kung ano yung mga bibilhin at ano yung hindi dapat bilhin para sa inyong Toyota Rush para tumagal yung buhay ng makina nyo. So guys, mag-start muna tayo dito sa driver side ng engine bay natin. Itong kulay blue na yan, it's the washer reservoir. Ayan po ay windshield washer. Ito po, dito po yan lumalabas sa sprinkler po ng para sa windshield. Ngayon, ano yung dapat gamitin nyo dyan? Ang ginagamit dyan is either distilled water or yung washer fluid na nabibili sa mga automotive supply, Ace Hardware at kung ano-ano pa. Sa Blade, meron din. Meron naman yan level. So, yan half. So, yung ganyan level is full. Pwedeng mas mataas pa ng konti. Ang difference lang naman yan is mas marami lang kayong fluid. Anyways, hindi naman yan pressurized. Okay? So, ang function yan or para gumana yan is meron niyang pump sa ilalim. Yan po yung nagpa-pump ng washer fluid papunta po sa windshield ninyo. Next one. Ito po ay ang going back, yung sa kaliwa po, ito po ay brake and clutch reservoir. Dito po, ito po yung brake fluid, kumbaga. Brake and clutch fluid. Since yung clutch system po ni Toyota Rush is hydraulic, I do believe. So basically, ito pong brake fluid, yan po yung kumbaga nagpapalamig ng inyong brake system each time na pumipreno kayo. Ngayon, may level din po yan. So yan ang max. So pag ito po, hindi po to basta-basta tinatap up. Not unless may leak po. Kusa po yan bumababa pag napupudpud po yung inyong brake pads and yung brake shoe sa likod. So kumbaga indicator yan na kailangan nyong palitan or i-check yung brake pads nyo and brake shoe, baka due for replacement na. So pagka bumaba yan, let's say ng half, actually dapat may marker yan eh. For some reason yung sa atin wala. Dapat may marker yan na level na pag na-reach nyo yun is kailangan palitan yung brake pads or brake shoe given na wala kayong leak sa inyong brake system. Okay? So ang ginagamit dyan guys is at least DOT 3 specifications na brake fluid. So dito naman tayo sa gitna or okay, dito tayo sa gitna. So ito yung nakikita nyong apat na yan, ayan po ay ang ating direct ignition coil. Ito. So wala na tayong ignition coil, kumbaga naka-direct na yan. Sa ilalim po niyan is yung spark plugs. So pag kailangan pong palitan, aalisin lang yung apat na yan, then papalitan na yung spark plugs. Ang stocks na spark plug natin ay single tip iridium by Denso. So, kailan ba dapat palitan yung spark plugs? Ideally, guys, pag ordinary spark plugs, mga 10,000 kilometers kailangan niyang palitan. Pero pagka mga iridium, medyo matagal-tagal yan. Around 60 to 80,000 kilometers or depende rin sa user. Siyempre, pagka tumatagal po yan, kumbaga lumalata, humihina po yung spark na napoproduce niyan. And lumalata yung takbo, tumatako sa consumption sa gas. So, yung iba, mas mabilis palitan. Ako nga pala is naka-Denso 20 iridium na pinalitan ko na yung stock ko. So, next. Ito naman po ay ang air filter assembly. Dito po nakalocate yung air filter element. Yan po yung nagfi-filter ng foreign elements na para hindi makapasok sa inyong ignition chamber or basically sa makina. Okay?
Eto, pinapalitan to guys each time na mag-oil change kayo. Hindi po pwede dyan yung buga-buga lang po ng hangin. Dapat po dyan pinapalitan. Disposable yan. Not unless yung gamit nyo ay yung mga K&N na washable air filter. Okay. Next is yung battery. Ang stock battery natin is hindi maintenance free. So every few months kailangan yung silipin to. Yung 6 na yan. And pwede nyong itop up using distilled water. Okay? Magkano lang naman yun? Mga 25 pesos lang yun sa mga 7-Eleven. Absolute, yung distilled. Basta distilled water, pwede. Next one would be, ito po ang coolant reservoir natin. So, may level yan guys. Yung sa akin, nasa full. Pero, medyo mababa lang siya ng isang guhit. Ipapakita ko sa inyo kung paano siya i-top up guys. Okay. So ang gamit kong coolant guys is ito, yung Boost Long Life Coolant. So para i-top up siya guys is buksan nyo lang yung takip. So kung meron kayong imbudo or funnel para malinis, or kung hindi naman kayo pasmado, okay na rin. So magta-top up lang ako ng konti guys. As in konti lang. Okay. So bago nyo isera is good. So nasa full na siya. Then ibabalik nyo lang to guys yung takip. So, very important yan guys ha. Kasi, kumbaga, yung pagka pinapalamig, yung coolant ninyo, dito sa fins ng inyong radiator, using the fan motor, and also, syempre, yung forced air, yung ibang mainit na tubig is, or ibang mainit na coolant, dito po pumupunta. Pag nag-overfill naman kayo dyan, okay lang naman, pero makalat po kasi yung mga sobrang coolant pagka uminit po dito po yan lalabas sa engine bay nyo, so makalat. Okay, so next, eto naman guys is yung eto guys yung oil filler cap. Dito naman tayo naglalagay ng bagong oil, okay, pagka nagche-change oil. Now eto naman is yung oil dipstick. So, ipapakita ko sa inyo guys kung ano yung mga dapat chine-check, ano yung itsura dapat ng oil, or let's say, yung kulay ng oil, ano ba yung sinasabi niya, kumbaga, sa inyo. Sige, sorry guys. Sige, ganito na lang. So, eto naman guys, dito nyo titingnan kung yung level ng oil nyo, and also the quality of your oil. If due for oil change na ba, kailangan nyo bang magdagdag ng oil, kailangan nyo bang magbawas ng oil. So, yun yung mga pwede nyo gawin dito. Okay, so ako, magpapa 5,000 PMS ako this coming 16 yata. I believe 16. Ngayon, for 5,000. So, eto, yung oil ko is, kumbaga, nung 1,000 kilometers. So, ipapakita ko sa inyo guys kung ano yung itsura na ng oil after nasa 3,000 kilometers pa lang to, yung rush ko. Sobrang bihira ko lang kasi magamit ng malalayo. So, tataas ko lang guys yung ating tripod para
Okay, good. So, ito guys, for demo, yan, gagamit ako ng clean na towel. So, hihilahin nyo lang to guys. So, magkakaroon tayo ng comparison. So, using yung towel, yung dipstick nyo is i-wipe nyo lang dito. Okay. So, eto guys, FYI, yung dipstick natin, ayaw mag-focus eh. Ilay natin konti. Yan. Yung dipstick natin, meron yung dalawang tuldok. Okay. Eto guys, pagka nandito, ibig sabihin, sobrang konti ng oil nyo. In between is good. Maximum level is hanggang dito sa tuldok. Anything below yung 2 dots or above the dot is harmful po sa makina. Pag nag-overfill kayo, pwedeng masira yung mga oil seal nyo, and also hirap po yan yung makina nyo. Ngayon, pag sobrang baba naman guys, possible na hindi malubricate lahat ng parts, especially yung camshaft nyo. Mangyayari dyan is possible na mag-seize yung makina. That means malaking gastos po. Okay? So, kukuha naman ako guys ng bagong oil. Meron kasi ako ditong ito. Yan. Meron kasi ako ditong bagong oil. Ngayon, using yung towel, i-wipe din natin sa tabi. Okay? So, dito naman tayo sa tabi. Yan. So, i-compare nyo guys. Ito yung luma, ito yung bago. Okay. So clearly, medyo nag-brown na yung yung oil natin. So actually, good pa naman to, yung oil na to, pag ganyang kulay, good pa yan. Kumbaga, pagka naging black na yan, as in black, ibig sabihin yan, contaminated na guys. Kailangan ng palitan. Tapos, pagka ang kulay naman ng oil nyo is medyo parang kape na hinaluan ng gatas, ibig sabihin po nun, ang langis nyo is contaminated ng water. Ang possible pong problema dyan is sira po ang cylinder head gasket, or pwedeng nalusong po sa baha at pinasok ng tubig yung inyong makina. Okay, so again, ito po yung used oil. So, 2,000 kilometers. Fully synthetic guys ang gamit ko Tapos, ito po yung new oil. Ito, yung nasa kabila. Ito. That's the new oil. Okay? So, yun lang guys, yung basic know-how, at least dapat alam nyo for proper car care maintenance. Ito pa pala guys. Kalimutan kong bagitin. So, eto guys, tinatawag tong radiator cap. Okay? Ang radiator cap, syempre, yan yung takip ng radiator nyo. Dito po nagtatop up ng coolant pag malamig po ang makina. Never ever nyong bubuksan to pagka bagong patay lang po ang makina or umaandar or mainit. Sasabog po yung kulat dyan. Baka mapaso pa kayo. Okay? That's very dangerous. Okay? So, yun lang. I think na-cover na natin yung lahat ng basic na dapat yung malaman. Yung iba kasi medyo complicated na baka sa ibang video ko na lang yan i-discuss. So, yung mga nagtatanong guys ng grounding kit, actually inalis ko lang siya for the sake of this video kasi baka kagaya nung sa dati kong in-upload, marami pong nalito dahil dun sa grounding kit na nilagay ko sa dati kong sasakyan. So, babalik ko na siya ngayon. That's it for me today guys. Mark nga pala ulit. Thank you so much for joining me today. And sana nagustuhan nyo at sana may natutunan kayo sa video na to. Kung meron, please give this video a thumbs up. And kung di pa kayo nakasubscribe, hit nyo na yung subscribe button. Kung kailangan nyo po ng spare parts for maintenance accessories ng inyong sasakyan, please visit my Shopee store. Ilalagay ko po ang link sa description section below.